Mr. President, I'm glad to report back to the plenary my accomplishments in the recently concluded 151st IPU Assembly, which took place in Geneva, Switzerland on October 19 to 23. In attendance at the Assembly with me were Senator Erwin Tulfo as the head of the delegation and Senator Amy Marcos, with the team upholding humanitarian norms and supporting humanitarian action in times of crises. I met with my counterpart delegates from Japan, Cambodia, and Myanmar and exchanged views on how we can further strengthen our government's friendship and cooperation. I also took this trip as an opportunity to meet and greet our kababayans working and living in Switzerland and France. Bilateral meetings in Japan. On the sidelines of the IPU Assembly, Senator Erwin and I met with Honorable Fuji Kazuhiro, who is a member of the House of Councilors of Japan. Bilang Chairman ng Senate Committee on Migrant Workers, pinasalamatan po natin si Honorable Kazuhiro dahil sa magandang pagtrato ng Japanese employers sa 50,706 OFWs na nasa Japan, na malaki ang naitutulong sa ekonomiya ng Pilipinas sa pamagitan ng kanilang remittances. Isa sa mga napag-usapan po namin ang aging population ng Japan at aking pong inirekomenda kay Honorable Kazuhiro ang posibilidad na magbukas na mas marami pang employment opportunities para sa Pilipino nurses and caregivers. Lalo na ang Pilipinas ay kilala bilang isang bansa na mapagkalinga at marunong malasakit sa mga nakakatanda. We also discussed Japan's public mass transit system, and Honorable Kazuhiro mentioned that Japan has manpower shortage in the transport sector. Iminungkahi ko na maaari silang kumuha ng Filipino transport workers upang makapagtrabaho sa Japan. We will recommend for DFA and DMW to conduct bilateral talks to their counterparts to address specific issues about these. At akin po itong tututukan, Mr. President. Bakit walang mga videos? Nasaan? Kanina pa wala. Cambodia. Nakipagpulong din po ako kina First Vice President Och Burit at Tito Sotto ng National Assembly of Cambodia upang talakayin ang problema sa human trafficking ng mga Pilipino sa Cambodia. Mr. President, I encourage the government's cooperation to put an end to the prevalent Cambodia-based scam hubs which abuse Filipino workers. Ang mga Pilipinong biktima ay naakit sa mapandinlang na social media post na nag-o-offer ng malaking sahod, pero pagdating sa Cambodia ay hindi naman sila nababayaran ng tama at ang iba sa kanila ay nato-torture. I'm glad to report, Mr. President, that President Burit gave his commitment in solving this international issue. Myanmar. I also met with a delegation of Myanmar to raise concern over the recent raid on a major online scam hub in Myanmar, where around 222 Filipinos are currently seeking rescue and repatriation. We talk about how Philippines stepped up to host ASEAN earlier than planned. After Myanmar, the regional host was unable to do so due to its ongoing civil war. Dahil sa patuloy na conflict at lumalalang humanitarian crisis, ipinahayag ko na ang kaligtasan at kapakanan ng mga OFWs sa Myanmar. Ang isa sa aking mga prioridad at sana sa tulong ng kooperasyon ng mga bansa sa ASEAN ay tuloy mabawasan at mapigilan ang mga operasyon ng mga online scam hubs. Switzerland. Habang ako po ay nasa Geneva, nagipagkumustahan po ako sa ating mga kababayan na nagtrabaho at naninirahan doon. Mr. President, kasama si Sen. Erwin, we held a meet and greet with Filipinos at the Philippine Consulate General Office, all thanks to Ambassador Carlos Soreta. Bukod sa mga problema ang idinulog sa ating mga kababayan doon, ipinadala ko rin sa kanila ang kahalagaan o ipinaalala ko rin sa kanilang kahalagaan ng isinusulong kong Senate Bill Number 90 o OFW Financial Education Act na layong mabigyan ng sapat na kaalaman ng mga OFW sa pag-manage ng kanilang pera. Ito ay para rin masiguro na hindi sila malulubog sa utang
at may maayos na buhay pagbalik sa Pilipinas pagkatapos mag-retire sa trabaho sa abroad. I can say, Mr. President, that Filipinos in Switzerland are in way better condition than Filipinos working in other countries. Kasi nga po, halimbawa sa Hong Kong, marami po sa mga kababayan natin ang nalulubog sa utang. In fact, tumataas po yung bilang ng suicide sa bansang Hong Kong sapagkat hindi po alam ng mga OFWs natin kung paano nila i-manage ang kanilang finances. Marami sa kanila ang utang ng utang or dili kaya ay ginagamit sila bilang magbabouch sa mga kakilala at ng pagdating ng oras ay yung kakilala nila na kanilang binouch sa utang ay hindi nagbabayad. Doon po pumapasok yung sila ay nadidepress hanggang sa sila ay gumagawa ng hindi tama against doon sa kanilang sarili. Paris, personal ko rin kinumusta ating mga kababayan sa France. Kasama ko si Ambassador Eduardo Jose de Vega at Consul General Noemi Diaz. At bilang Chairman Senate Committee on Migrant Workers, aking binahagi ang aking panukalang batas gaya ng pagtatag ng Migrant Workers Relations Commission, isang special court sa loob ng DMW upang mapabilis ang pagresolba ng mga kaso ng ating mga OFW nang hindi na kailangan dumaan sa mahabang proseso o magsumbong pa sa aking programa. Pagtatag ng OFW Action Center sa bawat probinsya at malalaking lungsod upang lahat ng serbisyo mula pre-deployment hanggang reintegration ay nasa isang lugar na lamang. Pagpapalawak ng OFW Dependent Scholarship Program mula sa dating 5,000 slots ay gagawin nating 10,000 slots upang mas maraming anak ng mga OFW, hindi lamang sa koleyo, kundi pati rin mula elementary hanggang high school ang makinabang. Sa Open Forum ay natalakay ang kakulangan ng trabaho sa Pilipinas na siyang pangunahing dahilan kung bakit maraming kababayan natin ang napipilitang mangibang bansa. I shared that this problem is precisely what I'm pushing for, an across-the-board minimum wage for workers in Metro Manila and the provinces. With this, workers across the country will have the access to good job opportunities without the need to migrate elsewhere. That's all, Mr. President. Maraming salamat po.